Hi guys, Tantan Santiago here and welcome back dito sa channel namin. And for today's video, maglalagay ako ng minor modification dito sa Aerox 155 ko. Nakita ko online na nagbebenta ng bulb na pwede mong palitan yung colors remotely. And it costs around 160 to 180 pesos. So ipopost ko yung picture dito sa side na to para makita rin ninyo. Ipapakita ko dito kung paano yung installation and kung ano mangyayari if ikabit natin siya sa turn signal lights, kung magiging effective din. Alright.